What's up mga kapawag, by the way? Today, so maraming salamat sa lahat. Dagang salamat sa mga ni-share. So, mga mga ni-share sa Facebook na ko, mga sila. So, thank you kayo sa pag-share. Thank you very much. What's up mga kapawag? This is your boy again, ang nag-iisang Pow! Nang pamilyang ito. So today's video, this is a... So, hindi nyo naririnig kasi nasa description natin. Di ba? Iba to. So today is a whisper challenge. So, yun, whisper challenge. So tignan natin kung ano yung kalalabasan nito. So, bago tayo magsisimula sa ating video, kung bago ka pa lang sa aking channel, bago ka pa lang. Kung bago ka pa lang sa aking channel, so, huwag mahiyang mag-subscribe. Click notification bell. Huwag kamit na mag-like. Para naman updated tayo sa mga video natin araw-araw. No? Diba? So, by the way, simulan natin yung video. In 3, 2, 1. We are back here. So, by the way, whisper challenge na natay tulo kategory diri. AC, medium, hard. So, bahala na ni, mag-inunsa ni. Basab. Bahala na ni. Le, patupik. Daw ko. Woo! Oh, mistake. So, lalagyan natin ng earphone. Yung dunggan. Para hindi niya marinig. Anong dunggan? Yung Dunggan? yung air. Tenga. So, hindi kami isa. This is a third day Tagalog challenge also. So, yun. Tagalog challenge. So, first word natin is Mississippi. Mississippi. Ang galing. Mississippi. I don't know how to pronounce that. Basta Mississippi. Mississippi. Sorry sa pronunciation. Patay na Mississippi. Different school, different pronunciation yan. Okay? Pitsenyor. Pitalo. Pitalo to kan. Oy, pantulo lang ha. Pantalo. Pintagon. You lose, I win. The correct answer is Patay. Patay ano yun? pantalon. Kala ko Pentagon. Yung pala tuwatalon, pantalon. Okay, good luck. Good luck tayo dito. Oh, liit lang. Kansi ka ako. Patay. Patay may lagyan. Let's go. Laban. Let's play this. No lipstick or Kansi tayo. laban. Yan yung mga word. Ako ang award, be. So, gagawa tayo ng akin. Mana?
Kalagayan. Pati talo tayo. Wala na, tama na yun. Ulo. Dopa. Tama na yun eh. Kalagayan. Tama, dahil. Alam, kamrat eh. Ako I love this. I win. Ato. Ato. Ha? Ato. One na wrong na tayo. The correct answer is hotdog. Kalima lipstick kita. Kalima lipstick. Sudan, brother. It's a soup. Patay hotdog pala ya. Gana. It's a soup. Ay, pizza. Sudan, brother. Uy, hindi malata kasi ito ako. Wait. Yan. Yung word natin is kasalukuyan. Kasalukuyan. Ay, sorry. Patay. Ito na to. Nga. I have no idea. Asa? Kasalukuyan. Luko man eh. Luko ni. I'm really good at this, bro. Kaya na dito. Wala pwede na kayo siya. Last na ni last. Madaya, tumitingin. This is very easy. Lapis. You got it right. Ha? Tama yan. Tapos, Magaling. last chance. So good at this, bro. Why, bro? Why? Lugi tayo mga po. Yung word natin sampalok. Sampalok. Ba't yung galing niya? Parang siya nang gawa dito, no? Yeah. Patay tayo dito. Talo na. Salam na natin who wins. Who lose. Isa pa? Wala na. Wala na. So, yun. So, talo. Wala tayong laban dun. So, by the way, wala tayong ilaw kasi pundera yung flashlight. Pundera yung flashlight natin. So, by the way, yun. Doon lang nagtatapos yung Whisper Challenge natin. Talo tayo, pero hindi halata kasi ang itim na mukha ko. so, yun. So, huwag mo kalimutan subscribe, click notification bell para updated tayo sa ating kabuhangan araw-araw, buwan-buwan, semana. So, by the way, good vibes at the brain, good vibes at the brain. So, ngayon na me, in 3, 2, 1, lang,